Alright, good evening guys, good evening, good morning po sa lahat. Ayan, welcome po sa akin sa live stream guys. Ayan, ano pa ngayon? Today is Monday. Ayan. By ano guys mega shoutout muna natin si Sir Milyonaryo Mujamot, si Juan Tamad, akong Juan Tamad, mega shoutout. Kenny TV, shoutout po sa mga nandyan. Dali lang. Punta muna ako sa main ko, hindi ko makita. Apong Kamalaya! Mega shoutout Apong Kamalaya. Kumusta ka na po? Akala ko nasa Pilipinas ka na Apong Kamalaya. Pupunta na ako dyan sa inyo. Parang may ano ako, sandali lang. Tanggalin ko muna tong B8 yan. Baka naka-bluetooth. Ayan. Yun, ang ganda ng boses, sabi ni Apong Kamalaya. Apong Kamalaya, if you want to join, kung gusto mong umakyat, pwede kayo umakyat ha. Apong Kenny TV, shoutout Apong Kenny. Ayan si Milyonaryong Ujamot. Agoy, Apong Pogi, bakit? Bakit Sir Milyonaryo anong meron? Ano pa meron Sir Milyonaryo? Ano po meron? Wala pa. Malalaman mo din. Wala pong Kamalaya, excited na ako katang sabihin mo itang mga kang buro mga kang buro. Talagang kanang ko ito, mga kang buro. Til may kay. Tawag doon? Okra, kamal, nawas kanini. Talong, yata mabilog ni. Ampong tilapia. Kaya ito, retang ningnang, nyaman dareta. MLSO, milyonaryong jam, sabi niya man ni, Apong Kamalaya. Dala, share ko muna to. Share na natin. Ayan. Target ko kasi road 6,000. Kaya medyo kailangan ko magsipag para maka tayo, maka 6,000 na tayo. Ayan. Share ko muna sa community. Ayan, okay na. Wapin may kita mo kayong Pinas. Sige Apong Kamalaya. Basta kapag minuli na Apong Kamalaya. Ayan, shoutout din po sa mga dumadaan-daan dyan. Maraming salamat po. Sa mga hindi po, congrats. Ala pa Apong Kamalaya, malawot pa. Kailangan pa magsipag. 100, dali, nakaano pala. 140 pa. Kailangan ko muna talagang magsipag talaga Apong Kamalaya. 140. Sana Apong Kamalaya. Soon. Walang kaya ko yung Jasmine. Siguro after ilang buwan, ilang taon, no? At puro mama yung... Zile, At mama chup-chup la rin kahit instead na tawa. Magloko ng PHP yata. Konting kembot pa, sabi ni Apong Kamalaya. Apong Kamalaya. Wala ba kayong mga premier guys? Sabihin nyo lang. Alright. Balong lang makatambay ngayon ni Apong Kamalaya. Milyonaryong Ujamot sa kay Juan Tamad. Yung Apong Juan Tamad, alam ko nakikinig ka dyan Apong Tamad. Ano lang to, sa lalim naman ako nag-LS pag ganito, mga 1 oras o kalahati, mga ganyan. Hindi lang. Yan, 2 million na lang the house, ayan. Apong Kamalaya mo niya Apong Loy, nabingi minupit siya Apong Loy eh. Wala na yata si Sir Milyonaryo. Dalawa na lang. Sir Milyonaryo, ikot-ikot ka muna. Alam ko bang isda ka muna Sir Milyonaryo. Tsaka pa ba Sir Milyonaryo?
Meron ka bang premier? Sabihin mo lang, Sir Milyonaryo, ha? Dito lang ako para maipin ko. Apong Kamalaya, wala kang premier. Dali. Dali lang. Ayan, shoutout sa 4 million in the house. Shoutout sa 4 million. Ayan. Sino man po kayo mga naka-PG dyan, mag-comment po kayo. Thank you. Wala pa. Wala pa. Kevin. Hindi, kagabi akong one. Nagano ako, premiere. Hindi ko na asikaso kasi nga, di ba, kumakanta ako kagabi, kaya hindi ko na naasikaso. Mr. Su, shoutout sa'yo, Mr. Su. Salamat Mr. Su, sa iyong pagpasok at saka sa pagtamsak mo dyan. Thank you, Mr. Su. Wala ka bang premiere, Mr. Su? Ay, sa lahat po ng mga may premiere. Ako may premiere ako, pero okay lang yun. Ano lang naman yun, short video lang naman yun. Siguro mga nasa 1 minute lang yun. Mga TikTok lang naman yun. Para sa views. Dali lang. Alay, Apong Loy. Amis kaya Apong Loy, may kanyang Jollibee nandin. Napong Kamalaya. May kanyang Jollibee nandin. Abang may pagkwento tao mo, siyempre magtamsak ko. Dali mo, tamsak kaya sagling. Iyalas ko maski pilag mo. Ito isa sa mga paborito ko, guys. Ayan, wala pang masyadong tao, guys. Apong Kamalaya, wala siya si Apong Loy. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yung pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa iyo, ba't ngayon'y iniwan mo? Di mo alam dahil sa'yo ako'y Choppy tayo, choppy, copyright na yan. Okay lang yun. Apong Kamalaya lang ang premiere. Okay, ako na babagay ang premiere ko. At ang premiere ko. Bakit pa? Babagay pa yung premiere ko.
Cornet ang kaya ko. NS. Ayan, binaba ko muna guys yung aking premiere guys ha. Pakitamsak na lang po. Sa mga hindi pa po nakatamsak, pakitamsak na lang. Di mo alam dahil sa'yo, di rin makatulog. Ayan, Yolanda Salvador. Kumusta po ma'am Yolanda Salvador? Yung pagpasok. Kumusta po ma'am? Yes, shout out sa'yo brother. Kika. Kika. Kika o Kaki? I forgot. Brother Pogi. Kika. Kawan. Dali lang. Del. Excuse me. Ayan, Ses G. Shout out sa'yo, Ses G. Kumusta ka na? Wala pa sila, no? Sila Team Animal, wala pa sila? May ba kayo may trabaho? Bro, please thumbs up my premiere. Okay. Please drop your premiere. Kika. Kika. Okay, I will pin your premiere. Okay? Ay, kung may premiere kayo, just please drop na lang po, okay? Paki-thumbs up na lang. Asan na? Sige, baba mo lang. Andiyan na si Ma'am Ses G. Ma'am Ses G, okay na ba yung subscriber mo? O road, ano ka na pala? 1.7. Ses G. Please, drop your link, Kaki, your premiere. Okay, I will drop, okay? May trabaho pa sila ngayon? Ayaw nga pala no, Monday pa lang ngayon. Baka mamaya pa yun. Oo pala no. Welcome. Big thumbs up. Alright. Guys, please connect to Kika. Kaki o Kika. From Vietnam. Dali lang. Ses G, pasuyo po ulit ng bahay mo. Baka kaya kong pag-graduate kitang 1.7 ngayon. Ngayon din. Abang wala pa masyadong tao. Try ko.
Ma'am Zesty, pasuyo ng ano mo bahay mo, Ma'am Zesty. I-check natin. Kasi search ko na lang para mas mabilis. O, try ko 1.7. Zesty. Habang wala pang masyadong tao, ano ko siya, ipag-graduate kita. Ma'am Zesty, okay? Ipapag-graduate kita 1.7 habang medyo wala pang masyadong tao. Okay, Kaki, I will give you another banana and thumbs up, okay? Ako lang yung Zesty. Search ko na lang sa Google. Zesty. Ayan. Hindi na ako magpapakas, ha? Welcome. Always welcome. Dali lang. Kaki. Okay. Thumbs up ticket. I will, 13 thumbs up. SG. Alright. SG. Sana hindi malagas na bukas. Ito na. SG. SG. Yan, konti na lang, SG. Habang wala pong music. Tapusin ko lang to. Bago tayo kumanta. SG. Kaki. Konti na lang. Konti na lang. SG. Kaki, 16 thumbs up and subscribe. Kailan kasi birthday ni Happy Julie? Kalimutan ko birthday niya. June 6 yata. Ma'am Zesty, okay na yung sa'yo. 1.7 na. Okay, dagdagan ko pa ng isa. Zesty. Okay na po. Zesty. Okay na. Okay. Kaki, Ika, you have 18 thumbs up and I will give you banana. I'll give you 1, 2, 4, 6, 8. I give you 10 banana, okay? Thank you so much. Welcome. Always welcome po. No problem. Ayan, nakagraduate ka rin ng 1.7 yata to. 1.7 ba? Yes. Ako, 1.7. It's Kaki. Sorry. Kaki. Okay, Kaki.
Kaki. Kaki, you have, I give you 10 banana, tapos, and si Ma'am Zesty, okay na rin. Pero huwag ka maglala, Ma'am Zesty, marami pa akong tinidikit sa'yo. Kaya, pakunti-kunti na lang para in case na, pag-graduate ka, dagdagan ko na lang, okay? Host, Kiss Aline pupunta. I-kiss, Aline masyado apuan. Hindi na. Madalang na lang. Ang last na pumunta sa akin si Kiss. Katandaan ko ata. Nung umuulan, tapos, ano yata po? 2 weeks ago. 2 weeks ago. Baka busy po. Baka busy lang yun. Baka busy lang yun pong One Tamad. Oo, marami na rin mga busy-busy ngayon. At saka meron na silang mga team-team. Kaya yun. Ewan ko asan na yung in-invite ko sa TikTok. Sabi nila pumunta daw sila eh. Ma'am Zesty, salamat Tignan nyo, naka 27 minutes na pala tayo. 7 minutes. 27 minutes na. Minutes na tayo, guys. Yes, Golden Heart Wanderer po. Kumusta po, ma'am? Ayan, kumusta po yung subscriber niyo, ma'am? Okay na ba? Hindi siya nalagasan? Di po ba siya nilagas? It's me, Chosen Vlog. May shoutout sa It's me, Chosen Vlog. Salamat po sa mga patamsak, guys, Thank you. Harang sa Redward. Sige, salamat sa yung paharang dyan. It's me, Chosen Vlog. Shoutout po, Ano lang kayo, baba lang kayo ng bahay. Tignan ko nga anong pangalan ito? Si Goldie, kung nabawasan siya. Tita Dens! Shout out, Tita Dens. Kumusta po, Tita Dens? Long time no see po, Tita Dens. Ayan. Kaki! You have 18 thumbs up, okay? Brother. Tita Dens, maraming salamat Tita Dens. Ayan, Zesty, salamat Zesty sa yung pa-member. Ayan, thank you so much. Asan na yung member ko dito? Ay, wala pala dito ako. Ayan, tignan ko nga si Golden kung nabawasan siya kagabi. Ay, hindi pa. Hindi ka nilagasan 2.3. Sige, try natin. Kung Renel Santos, may ka-shoutout. Sige, try natin pag-graduate kita ng 2.4. Ayan, maraming salamat sa pa-member mo, Ma'am SG. Ayan, dali lang. Meron akong dito Akit ko muna itong isa. Ayan. Ayan, dahil nagpa-member si Ma'am SG, ito pong para sa'yo. Saan yung member ko dito? Ay, wala pala. Wala pala. Out ko muna to. Out muna. Ayan. Wala akong pa-member. Wala akong member na tawag doon, yung pasasalamat. Maraming salamat tayo, Ma'am Zesty. Ayan. Next natin, guys. Thank you so much din. Welcome. Hello po sa lahat, sabi ni sa'yo lang ako. Apo Renel, salamat Apo Renel. Working pa po as always.
Alam ko naman yun po, Tita Den. Salamat, Tita Den, sa pagdalaw. Sige, itry natin pag-graduate si muna. Ito si... Okay, next natin muna ipin guys si Wanderer. Tawa si Goldie. Goldie. Salamat, Ayan, pag-graduate ko lang to. Kaki, wait. You have, I give you, I think 10 banana or 11 banana, okay? Next spin muna tayo, next spin. Pag-graduate ko lang to. Habang wala pang masyadong tao, guys. Napong 1, nandiyan ka pa, diba? Dali lang, ipag-graduate ko lang to. Kaki, please connect to the pin that I pin. Goldie, wait ko lang yung mo, Ma'am Goldie. Pag-graduate lang kita ng 2.4 para mga graduate ka. Uusad na tayo. Maaga pa. 31 minutes pa lang ako. Hello po, Malago dyan, sabi niya. Ay, Malago yan akong si Goldie, si SG. Si SG, hindi pa nakita yun sa umakyat. Pero si Goldie, nakita ko na yan. Dali lang, pag-graduate ko lang to. Pag-graduate muna natin. Kaki, please drop your premiere. Dali lang. Tikitan ko muna si Goldie para magiging 2.4 siya. Yes, Rubian! May shoutout sa Rubian. Long time no see, Rubian. Long time no see. Ay, nababasa ko yung mga comment nyo. Nababasa ko yung mga comment nyo dun sa mga na-upload kong video. Na-appreciate pala ito. Thank you so much sa yung patamsak, Rubian. Thank you, Rubian. Rubian, lablaban mo yung mga nandyan, Rubian. Thank you, Rubian. Di ba nasa ibang bansa ka, Rubian? Dali lang ipag-graduate ko lang tong isa. Yes, Goldie. Goldie Dan. Si Goldie ba yung... Wapo, siya yun. Yung long hair na parang may background sa likod. Siya yun. Yung last na umanta. Ayaw ko na kinanta niya. Yung labis na nasaktan. Yung kinanta niya. Dahil pag-graduate ko lang to. Amor, may shoutout po Ma'am Amor Jardine Vlog, shoutout po. Maraming salamat sa iyong patamsak. Ruby Ann, yes po, nasa New York po, New York Cubao. Nasa Pilipinas po ako. Akala ko nasa ibang bansa ka, no? Ruby Ann, di ba sabi mo, pupunta ka ng ibang bansa? Ano ba yun? Tawa! Ayaw? Bullshit ka ba lang nga kung ayaw mo magtawa? Dali lang kapag-graduate ko lang to. Ilan na ba siya? Kunti na lang. Ayan, type mo lang yung kapogi sinightput ng bahala magbaba dyan. Tawag dito, Ruby Ann. Kulang, itak konti na lang. Alas dikit po na ata ito lahat, pangalan ito, Ruby Ann, di ba? Last, nung nagpaangat program ako, alas dikit po na lahat yung mga lagat ko sa'yo Di ba? Ito kasi mga bagong kaibigan mo ito sila Goldie tsaka si SG. Hindi kita mo na lang sila, Ruby Ann. Nagbabalikin mga yan. Sure po lang balik. Dali lang didikit mo na ako. Kaki!
Drop your link. O, your premiere. Ayan, okay na. Goldie, okay na yun sa'yo, Goldie, 2.4 ka na, Goldie. Congratulations. Kit thumbs up, Dan host. Kit. Ayan. Mega shoutout sa'yo, Kit. Salamat sa iyong pa-thumbs up, Kit. O, next, guys. Thumbs up muna natin yung kaya pong Julie, yung birthday niya ata to. Birthday. Robian, sige. Ano natin yan? Ayan, mag-ano lang po ka dyan, paki-thumbs up lang po yan, guys, Nakalive pala si si Red. Dali lang. Nakaano pala si Red, no? Dali lang. Tamsakan ko muna siya. Naka-LS pala si Itamsakan ko muna si Red. Diyan sa nakapin. Salamat, Rubian. Kilala mo na yan, Kasi birthday niya eh. Salamat. Comment ka sa baba, Dun sa comment section, Rubian. Sa di ba may comment section doon? Ayan, Sir Peter. Shoutout sa'yo, Sir Peter. Ayan. Sir, magandang gabi po. Magandang gabi din sa'yo, Peter Apollona. Robian, pa-view po ang kanyang. Ayan, okay. Sige. Tignan natin yan. I-view ko. View ko muna. Ito. 8 hours pala. 8 minutes. May Kenny Abe. May shoutout sa'yo. May Kenny Abe. Apong may Kenny. Musta na ka apong may Kenny Abe? Ito nakakakit. Ay, pogi pa din. Hello. Zile. Make more time. Ay, makanya niya. Itang tawa-tawa tayo bisang buset na sinawa kong kayo tinatang. Ayan, Emil po sa lahat. Sabi niya man ni Kenny Abe. Peter Apollona, Sir, thumbs up lang po ako. Okay, welcome. No problem. Okay lang yan. Okay lang. Thumbs up lang. Okay na ako doon. Okay, malapit na rin. Nakailang minutos na ba tayo? Nakapag-graduate na rin ako ng 2 tao. Okay na rin yun. Apo may Kenny. Pasoy may pinibala mo po may Kenny. Sir, thumbs up lang po ako Apong may Kenny, yung balay mo, dagdagan tayo habang maka-mood kong ini magtikit.
Atin kayong liyakaran. Wapin, sinabi natin. Tapos na yan, yari yun na yung liyakaran nyo. Tapos na pong may Kenny. Pero ngayon, magsimula na kayo mag-live ganyan eh. Siguro mga ano lang tayo, mga 1 hour and 30 minutes lang ako dito siguro guys. 1 hour and 30 minutes. After nito, dun sa kabila tayo. TikTok naman ako magla-live. Kung may Kenny, sige. Magdagan Kenny. Ay kayo pa. Standby may pa mo Ken. Ilawin ke. Dikitan ke. Paggalon tayo ang isipilan niya mong guhit. Ayan, Soy. May kasyara sa'yo, Soy. Awa, bang miras kong... Ayan. At tunay kayo, tunay Kapampangan Scotland na pong 1 tamad. Andin pantunod may tibahay na chuya. Kanta ka pa. Ba, sagli mo, pagdikit ko mo, Soy, sagli mo. Titikitan kayo may kiniape. Kasi, aligay pa dinikit detang halagat ko eh. Kung bisa kayo magkanta kayo ni. Waiting host sa song mo. Okay, sige. Waiting daw sa song mo. Sige. Hi, 2.5 pala. Siguro. Soy, patulan ng apong apong 1 tamad. Nakasing kanta ako. Takalimin kayo kanta ako. Actually, guys, yan apong 1 tamad. Kilala may 1 tamad. Kasing kakanta ako. So, mag-live ta na ausan ta na ikaw yung blood. Yapong blood, busy ya rin. Niinuwan tamad. Ikahi. Yapong nalagyan na kasi niya. Yapong Edson. Ito na. Yapin ba yun itang kanta ko? Itang bayong kanta? Peter, salamat sa tamsak mo ah. Yapin. Actually again. Makabidi ah. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag may iinit dahil ganyan buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Gabi ko ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas, huwag kang bibigo, dapat na lumaban ka. Okay, bigla siya lang. Kailangan may tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatit pasawian. Ang mangarap mo'y magmakamtan. Asa't naghintay ka lamang. Alright, Sammy Bulho, may kasyaran po. Shout out kay Together We Are Family. Ayan, kung gusto niyo pong umakit, sabihin niyo lang po ah.
hindi ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag maiinit dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Gabi ko ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas, huwag kang bibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo, iba'y ng loob, kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatin kasawian. Ang pangarap mo'y ay magkakamtan, basta't maghintay ka lamang. Alright, thank you so much. Ayan, maraming po salamat sa lahat ng mga in-love dyan. Si SG, salamat po sa iyong mga heart dyan. May Kenny Abe, salamat ha. Shout out kay Together Royal Family, salamat. Kaki, salamat. Thank you so much, Kaki. Ayan. Nagpaparamdam na yung low-bat na yung aking tawag ito, behave. Dali lang. Kung ka pang pangalan Scotland, sabi na magkanta ka. Nilin to. Saglit lang guys ha, ibaba ko yung hanggang baka may akyat. Low tower na. Low tower. Low bat. At wala na nga po may ganyan. Dali lang ha. Alay ni, ngako ni. Ayan. Kidos Happiness, mega shoutout sa iyo Kidos Happiness, salamat sa mga patamsak at saka mga pumasok kanina si Sammy Balulho, shoutout po, magandang gabi din sa iyo. Together we are family, ayan, nandiyan si Kit, bigyan kita ng dalawa. Kit, ano muna yung bahay mo dyan, Kit? Kido, salamat po Kido sa. Sobrang gutom na talaga ako dun sa mga pinag-upload mo na pagkain. Dali lang. Ayaw pala, hindi ako may Kenny Abe pala. Sabi mo ako may Kenny. Next time kaya ka. Adventure, Miko, shoutout sa'yo. Ano na? Oo nga pala, no? Apong Wantamad, at okay na Apong Wantamad. Ati ka bang balong haunted house King Tarlac? Alam ko masyadong balo ako si Lulul Bala eh. Hindi kasi ako lumalabas ng bahay guys. Sir, mabuti nag-live mag-live po kayo. Oo, nag-live ako. Ayan, na guys binaba ko yung hagdan guys. Kung gusto nyo pong umakyat, pwede kayong umakyat. Sandali lang. Hindi ko maano yung pin ko, yung yung main. Ang tawag dito, parang tanong ko muna ako sir, saglit lang. Naglo-load kasi naglo-load din siya. Dali lang. I-restart ko muna to. Mawawala yung isa niya. Mawawala yung isa. Ayan, Adventure Miko. Saglit lang sa bigyan kitang jacket. Restart lang mo yung cellphone ko. May Kenny, punta ako sa bahay mo. Ayan. Adventure Miko, yan, makakakilala ko yan. Sila May Kenny,
si pangalan ito? Si Kapangpangan Scotland, si Jess G. Guys, si pakilala ko pala sa inyo si Adventure Miko. Ano yan? Isang tawag ito? Ghost Hunter. Isang ghost hunter yan, guys. Si Adventure Miko. Yung mga content niya, ako yan, Sir Peter. Ay, ikaw yan? Okay, sige. Kala ko sino yan. Wait lang bigyan kita ng jacket. Di kita niyo si Zesty, si Adventure Miko, ayan. Mga ano yan, mga mahilig sa mga haunted house. Wala kasi ako masyadong alam sa haunted house dito sa Tarlac. Di ako masyadong lumalabas, pero kung tatanong ako kung saan ba ito pwedeng dito. Sige po, Sir Adventure Miko, sabi niya. What di kita na yan pong may Kenny. Kaya na yung content na yun, more on mga nakakatakot. Dali, ibigyan natin yung jacket si Sammy. Pumigil na kitang balay mga pumigil ni. Nakot niya kasi. Ay, ni okay. Okay, yung nakapin na yung nakapin, guys. Okay na yung nakapin. Okay. Ayan, okay na. Guys, patikit muna kayo may Kenny Abe. Ayan. Magpakasal lang kayo sa kanyang bahay. Short video sana yung upload mo po may Kenny. Ay, okay na yun. 3 minutes siya yun. Hindi sanang Italian kaya mo, Italian scooter mo. Pero okay na yun. Rubian, shout out Rubian. Rubian, pakitikitan mo na lang si Kenny Abe May Kenny Abe. Sir Adventure, wag mo dalhin ang aswang sa bahay ko. Ano may tawa? Wala yung tawa. Wala yung tawa. Wala yung tawa. Yes, kapogi. Ayan. Guys, magdigital lang muna kayo guys sa baba. Kung gusto niyo pong umakyat, sabihin niyo lang po Ayan, digitan niyo na lang, magdigital muna kayo sa baba. Si G, digitan niyo na rin Si Miko, ayan, si Peter, Sir Peter, pababa mo yung bahay mo, Sir Peter. Sige, palitan kay Apo. Sige, palitan mo habang ako po yan, may jacket. Oo, nakita ko na sabi. Nakurnig ka Kapangpangan Scotland, kaya pagkanta na ako, kuya. Loko talaga yung Scotland Ayan, natin yung tawa. Kuya. Ayan, sige. Alagad ko po. Alam ko, nakilang mo na yan na Sir Peter. Dali, sige. Baba muna kayo ng bahay tawag ito. Miko, nandiyan ka pa ba, Miko? Baba mo yung bahay mo, Miko. Abang magdidikit ako para madagdagan yung subscriber mo Alam ko, mataas na yung subscriber mo 6,000 plus ka na, di ba? Wala na. Ayan, sige, tikitan kaya po may Kenny Baka sakaling magkaya ka, 2.45. Baba niyo bahay mo. Me and you, shout out po Ma'am Me and You Vlog. Ma'am Me and You Vlog, pakibaba mo yung bahay mo. Sige. Basta magdidikit lang ako Me and You, hi host, Poki, salamat. Baba mo po yung bahay mo, Ma'am Me and You. Para dikitan kanila. Ayun si Adventure. Adventure, dagdagan ko yung bahay mo, Adventure Hindi na ako magbabakas. Babahan nyo lang bahay nyo guys habang wala pang, o sanang may kumakanta dito tapos ako magdidikit. Talagang bibigyan ko kayo. Miko, baka sumama ako sa'yo, baka pag may mga alam mo yung sa may binte, sigurado nandun ako Ako nagpo-vlog ka ganyan ko. Di pa ako nasubukan yan. Sa inyo ba anong oras ka ba nag-vlog pag mga may multo-multo? Pag graduate na ako. Sige, baba mo lang.
Ito habang nagdidikit ako sa mga nandyan sa baba. Kasi habang ni-split ko yung mga mga ninja ko, mga short video na lang ilatag nyo ha, short video na lang. Okay, sige. Ito si MNU, dagdagan ko. Premier pala to eh. Salamat sa mga sa nakapin. Ayan. Dan sa Sir Nico, sabi naman ni Meke ni Abe. Mga 10 PM. O, pwede na. Okay lang yun. 10 PM. Wala bang mga alas 7? O alas 5 ng hapon? Ayan, iba na naman ito muna. Hindi tawa. Umuha na lang. Dali lang ha. Magdidikit muna ako sa inyo. Thank you, Kenny. Dikitan mo yan si Adventure Miko. Dikitan nyo lang guys ha. Mag-iwan kayo ng bakas sa kanya. Balikan kayo ni yan. Tamsak dikit kay ang pangalan to, si MNU. Si Miko. Saan yung kay Miko? Si Miko, mas malaki ang bahay ni Miko eh. MNU, pasyal ka sa bahay ko, sabi niya. Pasyal ako sa iyo, sabi niya Kidos, Ma'am Kidos, baba mo yung bahay mo, Ma'am Kidos. Si Kidos naman guys, ayan, lahat ng mga si Sabi Balolho, si Peter Apollo na yan, yung content naman yan. Magaling magaling magpiano. Tapos si Kidos Happiness, mga content niyan, mga pagkain. Talagang masasarap yung mga niluluto niya. Kaya siguro kapag nakita ko si Kidos, hindi ako magugutom. Puro pagkain na makikita ko sa kanya. Nakailas ata si akala ko nakailas. Habang nagdidikit ako Sino ba hindi ko ayan. Tamsak dikit. Si MNU, si Miko, MNU. Yung sa'yo Jen. Ba't di ba yung binaba mo, Jen? Ikaw ba to, Jen? Ikaw yung MNU? Parang iba yata to. Sir, may bago akong upload. Sige. Sir, may bago akong upload ngayon. Di pa tapos. O, sige. Premiere mo na lang. I-premiere mo. Nasaan si Miko? Gagdagan natin si Miko. Si Rubian, guys. Nagbaba ng bahay si Rubian, ha? Nagbabalik din yan si Rubian. O, yan. Nagtitikit na ako sa inyo, ha? Siguro naka tatlong switch na ako. Tatlong switch. Switch account. Ayan. Apong may Kenny, dikitan ko rin sa Apong. Ayan, Apong may Kenny, okay na kaya Apong may Kenny. 2.45. Nadagdagan ka ng isang guhit. Next na natin guys, para naman tayo. Lahat kayo ipipin ko Okay na Apong may Kenny, nadagdagan ka ng isang kilo. Apong may Kenny. Si Miko, yun natin si Miko, dagdagan ko na rin. Okay. Tapos, si MNU. Asan si MNU? Ayan. Na-upload niya agad. Hindi niya pin-premiere. Upload mo agad Sir Peter. Nakita ko. Ito ba yung bago mong upload? Ito, sige, ito na lang yung bagong upload mo. Next tayo guys, next tayo. Next. Next muna natin si Peter
Si Peter muna, yung si Peter. Peter, yung bago mong upload, Sir Peter. Apo may Kenny, okay na eh. May Kenny yan. Okay na kaya ka. 2.45 na ka. At least may dagdagan ng metong gulis. Next time ulit para ayaw masyadong malagas. Next tayo pa guys. Next natin guys si Peter Apolona. Ito, dikit ko na rin ito eh. Matagal ko na rin dikit ko. Next natin. Maylin Kitumo Vlog. Mega shoutout po Ma'am Maylin. Salamat po sa pagpasok. Bagong kaibigan po ba si Ma'am Maylin? Ayan Ma'am Maylin. 36 ka pa lang. Ayan, nagdikit na ako sa Ma'am Maylin ha. Pang 37 ako. Hindi na ako magbabakas ha. Rubian, dating dikit. Okay. Kanta muna tayo guys habang ano. And Rubian, dating dikit. May Mini Axel. Mega shoutout na Mini Axel. Thank you so much po Mini Axel. Salamat sa iyong pagpunta. Alright, magdikiran muna kayo guys. Si Peter muna ang pin ko guys habang kasi lahat dikit-dikit na rin yan kay Peter. Okay? Apo, pakibaba mo lang yung babong bahay mo, Maylin. Dikit na ako sa'yo, pang 37 ako sa'yo. Di na ako nagko-comment. Kanta muna tayo. Paano mo malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Paano mo mararamdaman ang ibong ng puso ko? Lagi kang kinakabahan na ika'y masasaktan. Pangako ko ang puso mo di pagkakawalan. Paano mo maintindihan na ako'y nananap? Kaya madarama ang tamis ng iyong halik. Kung lagi mong inatrasan, sugod na nagmamahal. Sana naman pagbigyan ko hiling ng puso ko. Huwag mo magmahal o piling ko. Kakaiba ligayang natatamo. Pagmahal ng iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na pangamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang iba. Paano mo malalaman ito? Pag-ibig ko sa'yo. Paano mo mararamdaman ang ibong ng puso ko? Kung lagi kang kinabahan na ika'y masasaktan. Pangako ko, puso ko di pagkakawalan. Subukan mong magmahal o piling ko. Kakaiba ligayang natatamo. Pagmahal ang iba'y di ko gagawin, pagkat ikaw lang tanging sasambahin. Huwag ka na manahamba, pag-ibig ko ikaw, wala nang
Subukan mo magmahal o hindi ko kakaiba. Kayang matatamo mahal, iba'y ko gagawin pagkat ikaw lang tanging sasandali. Huwag ka na mangangamba, pag-ibig ko ikaw wala nang iba. Subukan ko magmahal o hindi ko kakaiba. Ikaw lang matatako. Next song tayo guys ha. Next song. Celebrate your uniqueness with Ayan, tignan nyo muna guys. Yan ha, si Peter. Ayan, shoutout muna lahat. Salamat ng mga pumapalakpak. Dali. Get Agoda's best hotel prices on the app. Download it. Next song tayo guys. Ito po yung pinaka the best na kanta ni Kapogi guys. Alam nyo kung sino ito. Alam nyo na guys kung ano ito. Manok na pula. Okay guys, para po sa lahat. Okay. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Aking tignan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ng business na dapat ihulog ko sana sa bibig ko. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatawa niya. Nagsimula sa salbukan, manok na pula, lang tinamaan ng gewang-gewang. Sa isang minsan lang ay ako'y kinabahan. At ikang ayuda sigurado ka rin kantayan sa ala mo ay lalasoy, bulog sa Palawan, inalo ko sa sabungan. Alright! Wala akong naalala. Bayan ni siya ko. Uuwi sa may bahay, ako'y malungkot. Ako'y nagsisisi, ubos ang pera, tawagin I'm sorry. Ako'y hinula na 3 bunggoy doon banda sa Sogo Hotel. Pero ang misis ko ay hindi maloko. Kinarati ako, basag-basag ang ulo ko. Ang darling ko ay magaling pala sa taekwondo. Lahat ng simba niya ay sinapul ako. Dahil rin palang yun sa akido. Sa sobrang galing ng misis ko, bale-bale ang buto ko. Alright! Sing with me, Araneta! Dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng gagong demonyo. Kaya kinastigo ako ang darling ko. Dahil sa sugal ay napahama ako. Kaya kayong mga sabungero, wala nang online sabong ngayon. Alright! Ayan. Ayan, salamat po sa lahat ng mga pumalakpak, sa lahat ng mga nakitawa dyan. Ayan, Kaki, salamat Kaki, my friend. Thank you so much. Ayan, hindi ko makita yung mga comment. Punta muna ako dito. Makatulay kay Pampaan si Katlan. At ko amnesia soy. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga nandyan, 8 billion in the house. Ayan, next na tayo guys, sir. Mahina net ko.
Si SG, Rubian, next na natin guys. So yan lang ang primero ano. Tignan nga natin si ano kung may kapangpangan ng Scotland, meron siyang ano. Wala siyang LS. Wala siyang LS. Next. Next natin. Rubian, meron kang ano dyan, pakibaba mo na lang Rubian ha. Next natin para iba-iba naman yung mapin natin. Ating kangay ayuda, ayalala. Yun eh. Next. Asan na? Kidos, maraming salamat po Kidos ha. Kidos Happiness. Sa iyong pagpunta at PG video dyan. Thank you so much. Yan ang si Rubian. Dali lang, baba ko yung dyan, baka may umaakyat. Ayun guys, sa birthday pala ni Apong Julie sa May 6, June 6, ay may palaro siya guys ha, huwag niyo makakalimutan, June 6, sa bahay po ni Julie Flores France, sa June 6. Ayun yung hagdan guys, binaba ko po yung hagdan, mga gustong umakyat dyan, sabihin nyo lang po. Tapos, ay dali lang, may echo. Nanggaling ko muna. Mag-comment lang kayo sa ano kung nasa akyat na kayo ha. Next. Nakailang oras na ba ako? 1 minute and 12 minutes na pala. 1 minute and 12 minutes. 1 minute, 1 hour and 12 minutes. Kasing kakanta ako, takal yung... Okay, next song tayo guys. Adventure, ako pala ikaw na yung next niya, no? Adventure. Ikaw na ang ating next pipin niyan. Agulume. Ang sabi na? Agulumo ko, abong kapogi. Agulumo ko, na. Alright, para po sa lahat ng mga umibig dyan. Thank you so much. Kidos! Mag-go to channel po kayo ha. Ulitin natin, hindi ako makapag-focus pag hindi siya po. Unang kita pa lang sa'yo, nabihan mo sa ngiti mo nagay tamis, ay nakakita ko araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ako siya'y di mapigil na umibig sa'yo? Si SG, punta ako sa'yo. Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun ka sa'kin nagpapaligaya. Kapag nag-iisa, yun ka, nagkaisaya lalo at kasama, kalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Damdamin natin yung kanta guys. Huwag na natin pagbawalan ako. Mahal niyo si si Miko.
sakaling hindi magmahal ng iba. Araw-araw kitang naisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun ka sa'kin nagpapaligaya kapag kapiling ka. Yun ka, nagkaisaya lalo na't kasama. Nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. Yun ka hanap ko sa tuwina. Yun ka sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka, nagkaisaya lalo na't kasama. Nalilimutan ang problema. Adventure, baba mo yung short video mo. Ipin na kita. Okay? Yun ka. Alright, ayan. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-heart-heart dyan, mga pumapalakpak dyan. Okay, next. Okay na tayo kay Rubian, guys. Yung mga dumikit kay Rubian, maraming salamat po. Biko, pakibaba mo yung short video mo na lang para mas mabilis. Ano yun, mabilis ma-play. Nino kaya napong pogi, sabi niya, no? Wala. Alam mo naman yung mga kinakanta ko hapon may Kenny, di ba? Alas mga gata yung mga kinakanta ko. Asan, Miko, yung short video mo na lang, Miko? Meron ka bang short video dyan? Di ba may nakita akong short video dito dati na asan lang sa yung short video mo dito? Ito na lang, the most shocking intense. Ito na lang, pwede to. Next natin. Si Miko ang tipid natin. Okay? Dan dikit kay Miko. Misana Doronyo. Shout out Misana Doronyo. Si Miko. Ayan, next natin tipid na lahat kay pipin ko. Next, para alternate na lang tayo guys ha. Next natin si Miko. Ayan, next natin si Miko guys ha. I-love. Yan po guys si Miko. Ang content niyan mga ghost hunting. Baka soon, baka makasama ko yan si Miko. Sa sa collaboration. Baka pwede ko mag-collab sa kanya. Ewan ko kung ano mangyayari sa akin kapag gano'n dyan. baka may nagparinig ng multo na doon ako sa may sa vintage. Ay, iba na naman tunog. Ano ba yung pushot na B8 na to? Puro muwa na lang. Next. Okay, next. Baba lang kayo ng bahay guys ha. Si SG, Miko dating tikit, sabi niya Miko. Okay na po. Ma'am, si ano yan? Si Miko. Nasa Pilipinas din siya ngayon. Ghost hunting yan guys. Mga nakakatakot na pinupuntahan yan. Baka soon, magkikipag-collab ako sa kanya. Next song tayo guys. May Kenny, Sora na Ken, muwa. Babi na makabusog siya, isad na tawa. Pipindutan kayo ng tawa. Ang mapipindot, yung kiss. Next song tayo guys. Ito panahon ni Apong May Kenny sigurado to. Sa lahat ng mga nakaka-relate, sabayan niyo ako guys.
Dikit ko na lang. O, sige, sige. With all of your heart that I want, Lord. Love me with all of your heart, all that I've owned. Oh yeah! Just promise me this, that you'll give me all your kisses. Every winter, every summer, every fall. When we are far apart, when you're near me. Ako dante the bomb, shout out. Love me with all of your heart, as I love you. Para kaya na to, Apuan. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start of your heart. Nawala na ako sa tono. ZSG, salamat. Just promise me this, that you'll give me all the kisses. Every winter, every summer, every fall. When we are far apart, oh, when you're near me. Ako may love me with all of your heart, as I love you. Apuan, para sa'yo to, Apuan. Ahmad. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start. If every beat of your heart. Alright. Apong Edward, MLSO, sabi ni Apong Loy. Yan. Maraming salamat po sa lahat ng mga papalakpak at na nagustuhan yung kanta ko, guys. Nandyan lang yan si Apong Juan. Na PG-PG lang yan si Apong Juan. Ayan si Apong Juan, no? Kaya alam ko yung mga kanta ni Apong Juan. Mga gustong-gusto ni Apong Juan. Apong Juan Tamad. Nandyan si Apong Juan, guys. Pakilab-lab mo na, guys, si Nico. Next. Apong Dante, si ano dyan pa si Dante, si ano pa na pangalan to? Ma'am Kidos, nandiyan ka pa ba, Ma'am Kidos? Kayo na po yung susunod nating ipin. Para lahat po kayo, maipin ko po lahat. Para gusto ko yan nakanta yan. Pero okay ba? Approve ba sa inyo, guys? O kakanta ko ng mga medyo pang oldies. Try ko yung mga kinakanta dati ng oldies. Gusto ko yan, sabi ni ano. Ano pala yun, Sir Peter. Mga ano pala yun, mga panahon nyo po ba, Sir Peter? Or mga favorite nyo lang talaga yung mga ano? Ayan, salamat po sa ating 10 million. Salamat po sa mga nanonood dyan. Sa mga 10 million. Ma'am CSG, salamat. Sa lahat ng mga nakagraduate ngayon, congratulations po sa mga nakagraduate ngayon. Si CSG, si Goldie, nakagraduate din. Salamat at nakaano din tayo, guys. Nakatulong din tayo kahit papaano nakagraduate yung iba. Apong Dante, ikaw, tignan natin yung bahay mo, baka hindi ka pa nakagraduate. Si Apong Dante, tignan natin. Apong Dante, sa pagpalapit ko na lang, doon ko na lang ilalagay lahat ng mga yung ibang alagad ko. Kasi sa pagpalapit na, anong LS mo, kagabi yata, doon ako pero hindi lang ako nag-comment. Alam mo naman, mga, ayan, MLSO, sa'yo, one tamad, sabi ni Kenny Abe. Nandiyan pa ba si Kidos Happiness? Ma'am Kidos, nandiyan ka pa ba, Ma'am Kidos? Para ikaw po yung next nating ipin.
Brand may pasoy. Sige, sige. Basta kapag malapit ni Mami the Vlogger, shout out po Mami the Vlogger, Mami the Vlogger, mega shout out. Ayan po, lahat po ng mga ano guys, okay po sa June 16, ay June 6, ba kaya pong Julie? Pinatamsak ko kanina yan. Si Apong Julie guys, meron siyang birthday LS sa June 16 ba ito Apong Julie? Alam ko June 6 yung ano niya eh. June 16 pala yung kanyang birthday guys. June 16. Alas 3 ng hapon dito sa Pilipinas. At saka po si Mami the Vlogger, June 2. Ang kanyang second year anniversary sa YT. Ayaw ko sa akin sa July pa. Hindi ko pa alam kung ano mangyayari sa July. Okay, hindi natin alam kung ano mangyayari. Baka siguro mga ano lang siguro, mga sing-sing-sing along. May Kenny MLSO sabi ni, ayan. 10 million, salamat sa 10 million dyan. Salamat po sa ang tawag dito, nag-support. Rubian Dan sa Adventure Miko. Ayan guys, soon makikipag-collab ako dyan kay Miko. Mga nakakatakot. Ayan, Naksi, Ansel yung signal ko. Nakaraan naman, alam mo yun Mami. Alam ko yan, nakita ko lahat yan. Alam mo na Mami, stalker ako. Kaya kahit naka-LS ka, nandun ako pero hindi na ako nag-comment. Alam ko yung mga sponsor mo, nakita ko rin yung mga description. Alam mo naman ako, Mami, hindi never ako hindi ko makakalimutan yan, yung mga ganun mo. Kapatid natin habol na po, sabi niya. Wala akong may sponsor sa'yo, Mami the Vlogger. Alam mo naman, Mami the Vlogger. Ang may sponsor ko lang sa'yo, alam mo naman, pwede akong makyata, kanta, mga ganun. Aha, salamat Naksi. Ayan o. Okay guys. Wala na yan kasi wala na si Kitos, Ma'am Kitos, nandiyan ka pa ba para maipin ko? Next na natin sino ba yung mga hindi naipin ko dyan? Mami the Vlogger, na ano ba, meron ba yung LS mo, pa-thumbsuck natin? Wala ka pang schedule, no? Wala ka pang schedule. Basta andyan presence mo. Nandyan naman ako. Panalo na yun. Nandyan ako, Mami the Vlogger. Kahit naka-LS ko Mami, nandun ako, hindi na ako nagsasalita. Alam mo naman ako, silent na ako, pero nandun ako Mami. Rubian, salamat Rubian. Hindi pa nagawa. Next natin, Apong Dante, pasuyo ng bahay mo Apong Dante. Para next natin, kaya si Apong Loy. Apong Loy. Tignan ko nga si Apong Loy. Ay, 2.5 na pala si Apong Loy. Sino pa ba next natin? Ayan, sige Apong Loy. Ikaw muna. Ano kasi yung mga old song? Sige, bagong upload. Potang kay na musoy, medyo ati bayo dikit. Sige. Next time na mo. Sabihin niyo lang kung gusto niyo umakyat sabihin niyo lang po para may baba ako kasi nandito pa yung isang ko. Maakyat kay Apong Julie. Ngayon ko lang kasi ngayon ko lang tawag dito ngayon lang ako nag-live na 10 kasi akala ko 10 kasi kagabi nag-live kasi ako kagabi. Kulang talaga yung hagdan. Kaya ginamit ko muna. Dating tikip na nakapin, sabi niya, si Apong Loy yan, Sir Peter. Try na natin itong kanta na kung kaya ko to.
Mga old song. Tignan natin. Mga old song talaga yung mga kailangan. Try lang natin. Please, let me go. Kitos, ikaw lamang kitos. For I don't love you anymore. Go lang next. To waste our life would be a sin. Miss me and let me love again. Gusto ko yan, sabi ni Peter. I found a new love. Thank you so much. Palakpak. And I will always wonder her lips are warm like yours are cold. Wala na ako na to. Release me, my darling. Let me go. Ikaw na, Kitos, next. Please, release me, let me go. For I don't love you anymore. To waste our lives would be a sin. So release me and let me love again. Please release me, can you see? You can able to bring to me. I like would bring us in. So release me and let me love again. Alright. Ayan guys, para po sa lahat ng mga nakaka-relate, release me. Kaya yung mga sama ng loob nyo, i-release nyo na guys. Okay, next natin guys, Miko Salazar. Shoutout sa'yo Miko Salazar. Kumusta ka na Miko? Long time no si Miko. Anong balita Miko? Ayan, magaling na kumatay si Miko. Next natin, Ma'am Kitos, pakibaba po yung bahay mo. Kitos Happiness. Kitos. Ako nang magbaba kay Kitos guys ha. Nandiyan pa si Miko. Matagal ka pa dyan. Medyo matagal pang konti. Mami the vlogger ka. Kauwi ko lang. Si Kitos guys. Saglit lang. Baba ko yung next natin si Kitos. Para lahat ko po kayo may pipin na. Asa na si Kitos Happiness? Yan si Kitos guys. Matagal ko na rin pong kilala to guys. Sobrang tagal. Tagal na rin to. Dati maliit pa lang yung bahay nito guys, si Kitos Happiness. Ano to, content naman niya, mga pagkain. Kaya gusto ko rin yung niya, yung kanyang, ang tawag dito? Content. Oh, sige, Miko. No problem, Miko. Dali lang, Miko. No problem, Miko. Dali lang. Baba ko yung magdan, Miko. May singer na tayo guys, hindi na ako nag-iisa. Wait lang, Miko
Dito pa kasi, akit ko muna to. Ayun guys, si Miko magaling tong kumanta dahil ano to, galing na din siya ng ABS-CBN. Alam po, nag-audition si Miko. Dali lang ha. Miko, ito na yung hagdan, Miko. Ayan, salamat po sa 9 million na naka-PG po at saka sa mga nag-support. Thank you so much. Miko, pwede ka na umakit, Miko. Ayan, Miko. Pwede ka na umakit, Miko. Miko Salazar, ayan, pwede ka nang umakit, pwede mo nang gamitin yung hagdan habang nandito ako. Ayan, next guys, si Kitos Happiness guys, mag-comment lang kayo dyan ng kapogi, mag-iwan kayo ng bakas. Dikit na ako sa main ko, sabi niya. Salamat, Sir Peter. Okay guys, promote ko ulit ang kanyang birthday celebration si Julie Flores Franz sa June 16. Tapos si The Vlogger Wannabe, kailan pa kayo The Vlogger? June 2. Ayun, marami pa premyo dun guys, mga Gcash. Wait lang natin si Miko. Ito na si Miko, may kasama na rin tayo guys, si Miko. Ayan, welcome. Kumusta ka na, Miko? Ayan. Ayan. Naman. Hello sa iyo, Sir Edward, at sa lahat ng viewers natin dyan. Miko, kumusta ka na, Miko? Ikaw, mag-shoutout ka muna dyan, Miko, sa lahat nating mga viewers. Ayan, sa mga viewers ni Sir Edward, hello po sa inyo. Ako si Miko Salazar, medyo matagal-tagal din ako di nakaakit dito, no? Oo, tagal na. Buwan na rin, Miko. Diba, tatlo kayo ni Arch Vlog, diba? Ewan ko, hindi kayo parang hindi na kayo na masyadong nagkikik ngayon tatlo. Oo, busy na kasi Si Paul. Busy si sa Paul. trabaho, diba? Busy na iba, kaya hindi na masyado na ayun yun na. Pero gumagawa kami ng mga projects. Meron akong bagong album ng Boses at Aral under AV Production, Boses at Aral album po. Ito nga yun. Ang composer po niyan ako tsaka si Lavore. Yan po. Suportahan niyo po. Nasa Spotify na po yan, Boses at Aral. Yan. Wow. Talaga. Ako kaya pwede ko lang ilagay sa Spotify. Nako, pwede kang lapit ka kay Hindi. Ano lang yung joke lang yun. Hindi naman ako talaga professional singer. Ano lang yung joke lang yun. Okay. Iko, baka may alay ka sa aming kanta? Sige, subukan natin yun. Ito guys, magaling na singer to si Miko Salazar. Tagal ko na rin kilala to si Miko. Almost a year na rin. Di ba, Miko? Ako na rin, di ba? Kanta ako ng 2 songs kasi meron na gusto lang i-promote sa bago kong kanta. Siguro ito muna ang kakantay ko yung cover song, Thank You for Loving Me by Bon Jovi. So, sana magustuhan nyo guys. Medyo sige. Okay, go. Okay. Nakapay na ba? Wala akong naririnig. Takong taas nito Wait lang mataas to Medyo na kasi dito sa atin. Pilipinas tayo. Dito sa 11 na sa Pilipinas. Pero naririnig naman, Sir Edward, yung -1 ko, di ba? Narinig. Success means nothing. Yeah, relax lang tayo. Para studio type, plug natin ito.
Okay ba? Di nakita yung mukha ko. Yan. Pop filter. It's hard for me to say the things I wanna say sometimes. There's no one here but you and me, and all the broken old street light. Lock the doors, we leave the world outside. All I've got to give to you are these 5 words when I thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. Thank you for loving me. I never knew I have a dream until the dream was you. When I look into your eyes, the sky's a different blue. Cross my heart, I will know the skies. If I tried, you make believe, but you believe my lies. Thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. You pick me up when I fall down. You ring the bell before they count me out. If I was drowning, you were part of the sea and risk your life to rescue me. Yeah, yeah. Oh yeah. Oh. La da di da, lock the doors. We leave the world outside. All I've got to give to you are these 5 words when I thank you for loving me, for being my eyes. Oh, when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me when I couldn't fly. Oh, you gave me wings, parted my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. Oh, thank you for loving me. Thank you for loving me. Oh, for loving me. Oh, thank you for loving me. Thank you. Thank you for loving me. Ayan. Ayan, that was thank you for Alright. loving. Ayan, ang galing. Ang ganda, parang gusto ko nang matulog. Sarap-sarap sa tenga. Tawag ito, Miko. Shoutout mo muna sila.
Si Ses G, si Loy Jimenez, mga pumalakpak sa'yo. Thank you for Ayan. loving me. Thank you po kay Ses G. Lloyd Gomez. And Sino pa? sino pa ba? Si Edward. Si Peter Apollon, si Peter, si Juan Tamad, si Civil Juan PG, Tamad. Juan Tamad, Tito, and si Ruby. yung Rudy. Hello po sa inyo. Si Salamat po Ruby. sa... Ayan, Si maraming Ruby. salamat po. Ayan po, ayan. Ayan po. Gusto ko lang i-promote tong bago kong kanta. Maraming salamat sa mga viewers ni Sir Edward na nandito kayo. At yun, siyempre salamat din ako kay Sir Edward na binigyan niya ako ng hagdan para makaakyat. Tanggalin ko na nga to. Harap sa Oo, natanggalin mo na yan. Nakakaano din sa ano yan. Oo. Yan. Ayan, di ba? Yan. So anyway, ayun po. komportable ka. Ayun. Ano lang. Yun po, gusto ko lang i-promote. Mamaya, ngayon kakantayin ko yung awiting kong Durog tungkol sa mga taong nagbigay ng second chance. Pero sila ay ginago at niloko at sinayang ang pagkakataon para sila mahalin at ayun. Kaya sa ikalawang pagkakataon, durog na naman. Ikaw, nakaka-relate ka ba doon, Sir Edward? Nakarelate Bigyan na ka ako naman ng ng second previous. chance. Oo, dati yan. Ngayon wala na. Yung previous ko dati na nung nagtatrabaho pa ako dun sa... Miss Hannah Toronyo, shout out. Oo, nung dati, binalikan niya pa yung ex niya. Tapos, ang nangyari nun, tapos nagsisi siya sa bandang huli. Ang nangyari, pagsisi niya, nawala din. Bumalik. PM. Wala, hindi mo lang, dead mo lang. Kasi mahirap na, baka muli ka masasaktan, di ba? Oo. Panghugot. Ay, Yes. lumabas si Juan Tamad. Oo. Sige. Sige. Ano pa? Ito nga. Isasabihin ko pa ba sa doon sa kanta mo? Ayun May hugot yun ka pa ba? Yun Wala na, na. siyempre mahirap din magbigay minsan kasi ng second chance. Lalong isa pang second chance pag talagang sinayang mo yung isa. Tas parang ang hirap na magtiwala. Baka minsan may mga doubt na nag-aalangan ka na baka masaktan ka na naman at baka umiyak ka na naman or baka alam mo yan, iwan ka na naman ng binigyan ng pagkakataon. At yun, may mga ganung situation. Kaya yun, itong song na ito talagang napakasakit. At meron akong pinaghugutan itong awiting ito at ako'y habang kinikwento niya yung nangyayari sa kanya ng kanyang silang mag-asawa, talagang sumusuot talaga sa aking puso yung sakit na habang nagkikwento siya sa kanyang buhay, pag-ibig. Kaya inspired ako na gawin tong kantang to. At actually, itong song na ito ay tungkol sa isang vlogger. Yan, kung kilala niyo si Zainab Harake. Ayan, ex ko po siya. Ayan, joke lang. Joke lang po. Ayun. Wala, So, dito alam mo, wala ka ex. Andyan yung asawa mo. Oo nga, Makikinig yan, alam ko. Alam ko Oo. yan eh. So, Makikinig yan. anyway. Oo, nakikinig. Dito sa gilid ko. Siya yung nag-ooperate ng Alam ko laptop. naman. Oo, alam ko. Alam ko nandyan yan. Ayan. So, yun. So, anyways, sana mapanood doon ni Zainab, ang aking hinahangaan din ex. So, para sa ito. Okay, ang title po nito ay Durog. Yan. Yan, para sa inyo lahat. Sa tingin mo saan ako nagkamali upang iwan mo ng kay dali, patong pa kayo ng hapdi sa puso kong nalulunod sa pait. Inalay ko sa'yo buong ako, ngunit sinayang at sinaktan mo. Nagtiwala sa iyong pangako, sa pangakong hindi nalalayo.
lisanin ng puso ko. Puso kong minsan sa'yo'y umasa, ngunit bighati ang aking napala. Sa ikalawang pagkakataon, durog na naman ako. Durog na naman ako. Katumbas ng mga luha ko, galit at sakit at dusa. Sana nung una pa lang di ka na pinagbuksan ang pinto. Mahal, kaya pinili sa'yo magtagal. Kahit may tumututol na, pinaglaban pa rin kita. Di na kontento sa yakap ko, pinili mong lisanin ng puso ko. Puso kong minsan sa'yo'y umasa, ngunit bighati ang aking napala. Sa ikalawang pagkakataon, durog na naman ako. Durog na naman sa'yo. Durog na naman ako. Durog na naman sa'yo. Hindi na kontento sa yakap ko, pinili mong lisanin ng puso ko. Puso kong minsan sa'yo'y umasa, ngunit bighati ang aking napala. Sa ikalawang pagkakataon, durog na naman ako. Durog na naman ako. Durog na naman ako. Yan po. Tapos na, grabe ang sakit nun na. Naramdaman ko yung kanta, sobrang feel na feel mo talaga yung kanta kapag kumakanta ka, yung parang durog na durog ang puso ko. Parang, siyempre nakaka-relate ka kasi nung panahon pa na in love ka, talagang durog na durog. May mga nagsasabi dito sa Miko, diyan ka muna Miko, kasi may mga nagsasabi dito, Miko, magaling ka daw. Ala, Salamat po. si Sir Miko Lodi, sabi ni The Vlogger Wannabe. Basahin ko muna yung mga comment para masaktan sa ikalawang pagkakataon. Sabi naman niya, sabi ni Juan Tamad. Yes, Zesty, tama po. agoy, masakit naman yan, sabi niya. The Vlogger Wannabe, bigatin Naksi, Edward Naksi na andito pa lang Lodi, si Miko Salazar, sabi niya. Sabi ni The Vlogger Wannabe. Maraming salamat sa iyo. Tapos, ano pa ba mga nandito? Ang daming mga papalakpak, nag-in love sa'yo.
Duro TV, shoutout Duro TV. Ayan, si Sesg. Pumalakpak siya tapos nasaktan yata. Parang naramdaman niya yung ano mo. Head shoulder Torner, shoutout po. Shoutout po sa lahat. Ayan, pumapalakpak lang sa'yo yung mga ano. Be positive lang, sabi naman ni Zesty. Ayan, 10 million in the house. Shoutout. Ayan, 10 million Pero in the Miko, house. Opo. yes. Pakitikitan na. Pakitikitan si Miko, nakapin po yung kanyang bahay. Miko, baka pwede ba akong mag-request ng ano, yung masakit na masakit? Kantayin mo yung masakit na masakit. Baka may alam ka na masakit na masakit. Last song na lang, sige Miko. Sige, masakit na masakit. Oo, kailangan iiyak kami lahat dito ah. Sige, masakit na masakit. Ayan, may tawan. Oo. Duro TV, shoutout ko Duro TV. Sige. Mute na ako ah. Okay po. Ayan. Sa mga nasaktan, yan, maraming salamat. Na-appreciate niyo yung kanta. At sa mga nakarelate, yan, ganyan talaga ang pag-ibig. Minsan talagang hindi natin maiwasan talagang masaktan talaga kasi that's love. Kakambal yan ng ang sakit ay kakambal sa pag-ibig kaya hindi natin maiwasan yan kaya ayan. So itong kakantingin ko sa inyo Let Me Be The One by Jimmy Bondok. At sana kabisado ko pa. Sige, try natin tong song na ito. So para sa inyo lahat. Okay. Somebody told me you're alone. I didn't know. Somebody told me you're unhappy, but it doesn't show. Somebody told me that you don't want me no more. No. So we're walking out the door. Nobody told me you've been crying every night. Nobody told me you've been dying, but didn't want to fight. Nobody told me that you're fed out of love for me. So I'm setting you free. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find ourselves up where someone wins, someone loses. We should have to say our love what's true, but it's now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Somebody still love me. I don't know why. Nobody told me that you only needed time to fly. Somebody told me that you want to come back when our love is really again. Oh no, let me be the one to break it up, so you wouldn't have to make excuses. We don't need to find ourselves up where someone wins, someone loses. We should have to say our love what's true, but it's now become a lie.
So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Just turn around and walk away. You don't have to live like this. Oh no. But if you love me still, then stay. Don't keep me waiting for the final kiss. We can work together through this task, or we can work through it apart. I just need to get this off my chest, that you will always have my heart. Let me be the one. Let me be the one to break it up, so you would have to make excuses. We don't need to find a sail up where someone wins, someone loses. We should have to say I love what's true, but it's now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Let me be the one. I love you. Ayan. Hi. Napaganon eh, na. Hi. Grabe. Nice to see you again, Idol. Miko. Uy, salamat sa iyo. Sino ba to? Ayun, the Ayan. vlog wannabe. Oo, parang nag-guess Oo. ako sa inyo nila Arch Oh, Vlog last at saka time sa ni Paul. sa Bad Musician. Yes, oo, ayun. Yung una tuloy, no? Ang daming Ayan. na-inlove, ang daming pumalakpak sa'yo. Ang daming Miko, napupuntong hininga. Ay, salamat. Salamat. Oo. magaling ka daw kumanta. Kasakit talagang, sabi naman yan ni Zesky, kasakit talagang iwanan ka, lalo na hindi mo na makikita kahit kailan. Hindi, Mga makikita mo naman siya, kaso ang problema, hindi naman siya laging always na nakikita mo at hindi makasama. Diba? Pero ang minsan nasasaktan ka, pag Oo. nakikita mo lang, mga di ba? Ang ganun, mga ganun ba? Si Vlogger Wannabe ay nakarelate din sa mga ganung hugatang awitin. Am I right? Am I right? Arvin, shout out sa'yo Arvin. Correct me if I'm correct, okay guys? Char. Yes. Ayan, guys, sa mga hindi nakakalam, si Sir Miko Salazar ay isa pong magaling po yan na composer, musician. Composer, singer, ano pa sumami sa kanya? Lahat-lahat na ng Oo. tungkol sa music, tanong nyo na lang dyan kay Sir Miko. Yeah. Mukbanger. Yan po, mukbanger. Yan. Mukbang. One Tamad, the vlogger, One madam, Tamad. acoustic. One Tamad, galaw-galaw din dyan ha, para di Uy, si ma-stroke. Vlogger Wannabe, magaling ding umawi to kasi nag-guest din namin to sa Bad Musician at grabe talaga to. Lalo na yung kanta niya nga, Titanium. Hindi ko makalimutan yung Ay, Titanium. talaga niya yun. Sa kanya, Sold tinanong out niya na yun. ako. Sold out. Ayun, in-advisean nga ako ni Sir Miko yung gamitin ko yung yung parang yung effect na electric Electro, dito. yan, electro. Yun. Ay, hindi ko pa alam Oo. kaya wala lang. Yun. Ganda. Ngayon Kaya, alam ko na, kaya pag kinanta ko yun, pinipindot ko na siya dito. yes, maganda yun. Para, at least parang ano ka dyan, parang dating mo XB. Yeah, Oo, yeah. Ganun yan. Grabe. Oo. Kaya guys, pag may tanong kayo sa music yan, kay Sir Miko Salazar in the Birds to Ayan, Be. salamat sa iyo. Kaibigan Alam mo ba- Annabelle Mix Vlog, may shoutout po. Ay, salamat. Sabi ko, baka pagalitan ka ng asawa mo. Hindi naman kita tinatabi kasi, di ba, baka magalit. Okay lang ba sa'yo? Hindi, for Amigo, the saan last ka time. dito? Ay, sorry. Tanong ko lang, saan ka sa Philippines? Nandito ka ba Dito sa sa Philippines? sa Quezon City. City QC of the lang. Star, yan. City of the Sun. Malapit lang kayo mami, di ba? Dito sa Novaliches, QC. Sa Nova. Grabe, ang layo. Yes. Malayo talaga. Si Oo. Paul naman, hindi ko lang kung nasa Malibay siya ngayon or nasa Rizal.
Oo. Balak nga namin magkita ni Paul Oh, Michael 'di ba? TV. Ayan. Oo. So, Pero hindi na natin ano yes? for the last time, baka pwede mo naman kantahin ulit yung Titanium na talagang nagpaulan dito sa bahay namin. At ako'y hindi ko alam kung anong gagawin ko dahil yung pinagtitirikan ng laptop ko butas yung bubong. Kaya Ano umulan. ba? Wala ako oo, matindi yung kawitin Kaya, 'di ba, for the sake of us. For the sake of puzzle. Pero may Sige. last song ka pa yata or ako muna bago ka magla-last song? Hindi, ikaw na magla-last song sa akin para tapos na ako. Hindi kasi hinihintay nila yung ano mo, awitin mo talaga dahil, minsan lang sila makaharap ng ganyan Oh, kasing sige, bigat ni Sir sige. Oo. Miko. Tsaka hindi ka naman masyadong laging umaakyat sa akin, Miko. Alam Oo, Oh, mo, hindi ko sige. kaya nagkakamali, pangatlong beses mo na 'to, Sige, nilalaspag sige, ka na sige ni for ano, the ni last Edward. last song na awitin ko. Mm. Oh, sige. Once Oh, again sige. guys, Miko Try natin 'tong Salazar. kantahin 'tong, sige para sa asawa ko. Ay, para kay wifey. Hello Siyempre po para kay sa asawa ko 'to. wifey. Ay, hello daw sa wifey. Hello daw. Wifey. Oh, nandiyan siya. Taga-ano yan, Yan. taga-operator yan. Alam ko naman yung asawa Moderator niya. kaya yan aking dakilang moderator. Sana all Yan, ganyan. yan. Di ba? Alright, Joke so lang. let's give it up to Sir Miko Salazar. Sige. Ayan, para sa inyo 'tong guys. Itong awiting 'to, lagi kong kinakanta 'to sa videoke, tsaka do'n sa mga public karaoke sa mga malls. Lagi ko 'tong kinakanta kaya yung mga tao talagang siyempre nakakahiya. Naiiyak tuloy ako. Okay, sige. Ayan. Alright. Kabisado ko ba 'to? Think I finally know you. Ba't may boses? Teka lang Bakit iba na yung boses ni Sir Oo Miko? nga, nagulat ako Ma'am Gina, shoutout po Ma'am Gina. Graduate ko lang po siya, no, ang pangalan ito, si kaibigan Annabel Mix kasi may video babae yung bahay niya. Okay, Ma'am Take two Gina, daw, take salamat po. two. Ayan, Take two daw. Yan. La da da da, la da da da. Para sa asawa ko 'to. I think I finally know you. I can see beyond your smile. I think that I can show you, and that we have is still worthwhile. Don't you know the love just like a trend that keeps unraveling, but then through it all together in the end, in your eyes, I can see my dreams reflections in your eyes. Found the answer to my questions in your eyes. I can see the reasons why our love alive in your eyes. The dripping safely back to shore, and I think I finally learned to love you. The world's life is changing, but no one really knows where the time will wait for strangers, or where the time will make us grow. Even though the time and weight is change, in a word is nothing stay the same. Through it all together in the air, in your eyes, I can see my dreams reflections in your eyes. Found the answer to my questions in your eyes. I can see the reasons why our love our life in your eyes. The siblings simply back to shore,
And I think I finally learned to love you more. In your eyes, I can see the reasons why I love our life. You and I, drifting safely back to shore. And I think I finally learned to love you more. La da da da, la da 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 da, Isa pang hi ulit. Grabe, di ba? Oh, ganda. Ayan, yan po ay si Sir Miko Salazar with Ayan, ginurot na ako sa Yes. asawa ko. Ang Oo. ingay ko daw. Gina, shoutout po Ma'am Gina Lakman Vlog. Ayan. Si kaibigan, ang tawag ito, kaibigan ni Mix. Annabelle. Okay na po sa inyo bahay, ma'am. Nanagdagan ko ng mga 11. Oo. Para Ayan. lahat po ay may... Ay, may Ayan, tanong ako, Sir Miko. Sino? May tanong ako. Ano, mami? Ano May pa? tanong kay Ano Sir Miko. Ay, may baby na ba kayo ni Juan? Anong Yun pangalan? nga po Wala pa. processing making. Francis. Processing in the making. Yan. Basta ganun. Oo. Soon, kamo. Soon. Sana, di ba? Kasi, alam mo, it's a blessing pag nga, Oo. tumatanda na tayo. Hindi naman tayo tumatanda ng, mahirap na eh. Basta, kailangan na natin talaga. How long have you been married na, Sir Miko? Yes, October 23, last year. Last year. Mag-1 year Nag-live ka. ka. Oo, naka-live si dati. Maaga pa pala. Maaga. Nakalive po ako nun. Yun po yung ititag Nag-live na ka, di ba? pandemic. Alam mo po yun, Miko. Ay, Yes, yun talaga. pandemic wedding po. Pandemic wedding. Yes. Doon ako, kaya- time na yun, Miko. So, malapit na pala. Mag-1 year na. Ayun. Pandemic yun. Yung picture, nakikita niyo may picture? Ayan no, oo. Nakita. Kaya Nag-kiss tinanong kami ko dyan. na. Nag-kiss kami. Kaya. Ayun, maraming salamat. Thank you so Oo. much, Miko, and kay wifey Thank mo. you, Vlogger Wannabe and Sir Edward. Sana pag Oo, natuloy yung baka- ano ko, Sir Miko, saan ba kita pwedeng makontak pagka Sige, natuloy yung... you can follow me on my Facebook account, Miko Salazar.96. Di ba? .96. Wow. Okay. Gina, Okay, nagdali ko na po pa. Yan. Miko Salazar.96. Yan po. Sa aking Instagram, Salazar_Miko. At meron din po akong TikTok, Miko Salazar. Pwede nyo i-follow Salazar dyan. Hindi naman ako sumasayaw. Konti lang. Sa Minsan IG, pag sumasayaw ako, Salazar. nag-change career ako eh. Change career pag ano. Miko, may TikTok ako, Miko. Pwede kang umakyat na doon para paano kita. May sige, TikTok ako, Miko. Nasa ano na ako, 2,000. 2,000 Sige, na rin. sige. Pag nagla-live ba kayo doon, Sir Edward? Oo, ako nagla-live ako. Sige. Ay, Basta lagi ako sabihan niyo ako. Basta Oo, follow yan. niyo ako sa Facebook para at least Na-follow kita masabihan sa niyo. IG agad. Sa IG. Ano Yun pangalan mo, naman, Miko? no? Miko. Sa Facebook po, Miko Salazar.96. Kung sa Instagram naman ay Salazar_. Tsaka yung Miko, email po niya, jsalazar751@yahoo.com. Ayun, alam na yung Vlogger Wannabe talaga. Ayan na yun. Ay, talaga. Nasa harap ko. May kodigo. Step na lang. Yan. Yung kasal kayo na. Yung kasal. Oo, Yes. yes po. Ito Tsaka siya paki-subscribe na rin po yung channel naming mag-asawa, ang MV Vlog. Meron po kaming dalawang video na magkasama kami. Kaya, ayun, together. First vlog namin. Tsaka, kung sino man po gusto magpagawa ng kanta sa inyong mga channel or mga charity or ano pa man, team song, yun po, just search my name, Miko Salazar.96 in my Facebook. So, thank you very much to all. At sa lahat Thank na... you. Sana budget meal lang, no? Sa budget meal. Ayan. Yan, Miko. Sa lahat po, Accept yan. mo na lang sa Facebook ko. Nag-add na ako sa'yo. Okay. Ayan, Salamat. na. Maraming salamat sa lahat po ng mga Thank you, supporters ni BBM, Lenny, Isko, Pacquiao at Ping Lacson. Hello po sa inyo lahat. Ayan. Yes. Saan laban? BBM. Tujo. Baka Okay, mapalo na. tayo.
Oo. Wala, So maraming hindi salamat po, Vlogger Wannabe and Sir Thank you so Edward. much. Our Thank you. Biko, pleasure. salamat. Have Maraming you. salamat. Salamat sa Bigyan mo ko gusto ng ulit. Okay, good Oh, night yan. kay wifey and yan, sa Zalazar Thank you, thank couple. you. Ayan guys, meron tayong bisita. Nagbabalik after 60 years. 60 years guys, After ito ang aking mom. after 40 days. May 40 days pa Mami, sa totoo lang, nandun ako kay Apong Julie kagabi. Tawag ito, nag-open ako ng YouTube. Nag-uusapan yung nga yung TikTok. Nag-live daw si Apong Julie, invite ka daw, di ba? Sabi mo, follow mo. Yun. Kaya nakita ko, di ba? Nag-solo na nga si Apong Julie yung time na yun. Diba? Kaya, di ko alam. 2:50 ata na yun, no? Alas 3. Oo, magti 3 AM na yun. Oo, nakita ko nga. Kaya ayun. Di, nag-live talaga ako doon. Ikaw, meron ka TikTok. Ilan na may subscriber? Hindi ko nga kasi alam kung paano mag-live doon, 100 plus. Hindi, wala ka pa kasi. Wala ka pa kasi yung 500 eh. Kailangan 500. Mga 500, pwede kang umakyat. Mga ganun. Pag 500, pwedeng umakyat. Pag wala pa, hindi pa. Pwede ka na rin mag-live. Kaso kapag 500 ka na I-follow hindi nyo ka ako pwedeng sa mag-live. I-follow nyo ako Hindi ka pwedeng mag-live. Pwede ka mag-live pag 500, pero ang mangyari, hindi ka pwedeng mag-ganyan, open ang camera. Ganun siya. Hindi Pero siya hindi pwede. lang pwedeng umakyat, makiakyat. Pwede kang umakyat. Para, Yapong Julie, nung isang araw pumakyat sa akin, pinapalo ko nga sa mga kaibigan ko doon sa TikTok. Yan. Kailangan Ayun, ang dami mag-live nang dumikit sa kanya. Live na tayo sa TikTok ngayon. Nakita ko sa'yo. Mamaya. Ay, ano bang oras na? 11 na. Pero okay lang yun, mami. Ayan, shoutout muna natin si mami. Si Gina. Ma'am Gina, okay na po. Dinidikitan ko na yung bahay mo. Tsaka si Sami Baloho. kaibigan, Annabelle Mix Vlog. Okay na, hindi ko alam, naka 11 or 12 akong binigay sa'yo para lahat po kayo Napsi Loy Jimenez. Yan, si Ma'am Napsi Bray, Loy. yung yun. Nandiyan si Ma'am Bray. Okay, mami. Sis Brave Young Lion. I miss you. Bago ko lahat, mami, magpakilala ko muna. Siyempre, yung ibang, kasi may mga bago ako dyan ng mga kaibigan. Kasi alam mo naman ako, bigot na ako yun. Hindi na ako yung dati na, alam mo na, basta mami, hindi ko na kailangan sabihin nyo. Baka may magreklamo na. Ikaw na. Baka ma-MPRCB ka, Nakshi. Ayan, Ayan. Sa totoo. mga bago po na kaibigan ng aking Nakshi Edward Daxina, ako po si The Vlogger Wannabe. Ayan ang kanyang Mami Wannabe dito sa YT. Please also support me po. Ayan. Kalembang all lang po, bakas para madikitan ko din po kayo. Ayan. Kay Ma'am Gina Lachman, vlog. Ayan. Yan. Sis Brave Young. Yan. Sa Thursday po, June 2, ang aking continuation Yes. po kasi naputol yung nakaraan eh. Grabe. Thank you, sis Brave Young Lion. Ayun, sa iyong pa-replay. Ayan, naglalaway ako. Ano ba yan? may gusto kasi ako kainin kaya naglalaway ako. Kala mo buntis, no? Malabo naman. Malabo. Sige, mami. Baka may ano ka, may kakantakin ka o ano. Ayan. Sige Ako nang bahala. Ako nang titikit ako. Okay, guys. So, Sige, Ma'am Bray. ayan. Habang papagraduatein kayo ni Nakshi, ito po ang para sa inyo. Ayan, sana po ay maibigan niyo ang aking awitin. Met you on a springtime day. You were minding your life and I was minding mine too. Lady, when you looked my way, I had a strange sensation, and darling, that's when I knew that it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, I wake up in the night and I reach beside me, hoping you will be there. But instead I find someone who believed in me when I said I'd always care. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Says G the house. So I live my life in a dream world for the rest of my days. Just you and me walking hand in hand in
a wishful memory. Oh, I guess that's all that it would ever be. I wish I had a time machine. I could make myself go back until the day I was born. And I would live my life again and rearrange it so that I'll be yours from now on. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Ayan, marami nakaka-relate dyan, Mami the Vlogger, mga kanta na yan. Yung sa baba, ayan si SG, si Ma'am Gina, sigurado paborito niya. Mag-request, Ma'am Angie! Shout out Angie Borja. House. Ma'am Angie Borja in the house. Mag-request kayo guys ha, kay Mami the Vlogger, mga gusto nyong kanta, mga love song, ayan, kayang-kaya niya yan, kahit mga rock, kayang-kaya niya yan. Pero dikitan niyo muna si The Vlogger Wannabe guys ha. Ibababa ko po yung bahay niya, kaso yun na lang po. Natin Ayan. yung kanta, walang problema. Ayan. Ayan, Ma'am Gina, so- Ma'am Gina, ako na po yung sa'yo ha, dinadagdagan ko na rin. Ayan. Ma'am Gina, road 700 na rin ka na rin, Ma'am Gina. Hindi ko lang kung nasa 15 na binigay ko po sa'yo. Ayan, pakidikitan po si Mami the Vlogger, guys. Ayan. Thank you guys. Iwan lang ng bakas at babalikan ko po yan ng bonggang-bongga. Ba't hindi binaba na yung DA niya? Code mo dito, DA. Edward, sabi niya. Yes, si Ma'am Angie. Nakita tayo dito. Ayun. Diba? Ayan. Okay. Guys, pag-graduate natin muna si Ma'am Gina, guys. Ano na lang siya? Kulang na lang ng 15. Kasi ninadagdagan ko siya, oh. Please. Gawin natin 700. Pero bago lahat, guys, tigitan niyo muna si Mami the Vlogger Wannabe, okay? Ano ba yung nangyari? Ano lang yan, slowly but surely lang tayo, guys. Mhm. Kung may magdikit ng mga 5, 10 for today, okay na po yun para safe. Tapos bukas ulit, tapos kinabukasan ulit, di ba? Balik-balik lang, balik. Ganun lang ginagawa ko noon nung bago din ako. Balik lang din ako ng balik. Ayun. At para mauna ako doon, nagsusuper chat ako. Di ba? Ayun ang para Para matapos. sa express lane tayo mapunta, nagsusuper chat ako doon sa mga, yung noon talaga kasi 2 years na po tayo, 2 years na po ako sa YT, nagsimula ako maging active nung May. So, Nauna ka sa ayun, nauna pala, ikaw July. Ayun. Active ako, Mami, June bandang katapusan. Pero ginagawa ko lang, July. Kaya Okay. July talaga ako. Ayun. So, ako talaga May na. April, pasilip-silip hanggang nung May talaga, nung una kong LS na silent, Mother's Day talaga naganap nung May 2020. Ayun. Ayan si Sammy Baloho. Si Peter Apollonia. Yung magaling mag-piano. Yes, Si ayun Peter pala yan. Peter. Akit Si na dito si Peter. Peter Apollonia. At dahil dyan, Apollonia. Kakilala mo si Peter, no? With the Vlogger. dito rin Sige, na. Mami. Kakanta ka pa? Sige, Mami. Ano tayo, mga mellow lang, love song. Sige. Alright, so here's Cute na second ako. song, guys. Okay, thank you, Nakshi. Yan ang mga bihira kong kantahin. Like you. Wow. I've been passing time, watching trains
all of my life, lying on the sand, watching seabirds fly, wishing there would be someone waiting home for me. Something's telling me it might be you. It's telling me it might be you. All of my life, looking back as lovers go walking past. All of my life, wondering how they met and what makes it last. If I found a place, would I recognize your face? Something's telling me it might be you. Yeah, it's telling me it might be you. So many quiet walks to take, so many dreams to wake, and with so much love to make. Oh, I think we're gonna need some time. Maybe all we need is time. And it's telling me it might be you. All of my life. I've been saving love songs and lullabies, and there's so much more no one's ever heard before. Something's telling me it might be you. Yeah, it's telling me it must be you. And I'm feeling it'll just be you. All of my life, it's you, it's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you, it's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you, maybe it's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you, maybe it's you. I've been waiting for. Ayan. Ayan, Mami, maraming salamat Mami sa iyong It Might Be You dahil nagpalipad po si Ma'am Gina. Ma'am Gina, maraming salamat po Ma'am Gina sa iyong pa-blessing dyan. Ayan, dahil salamat po. Yes, makakasahod na ako kasi kulang na lang kasi Mami. Ano. Thank you so much sa Ma'am Gina. Pero tinatapos ko po yung bahay ni Ma'am Gina. Kasi katapusan ngayon 31 taon. Thank you so much po Ma'am Gina. Ayan, dan ticket kay co-host, sabi naman ni Ma'am Gina. Ma'am Gina, salamat po ulit ha. Pinapag-graduate na kita ng 700, kinakaya ko po. Ayan, salamat po Mami. Sa akin naman Ma'am Gina, ibibigay ko sa iyo yung mga accounts ng mga anak ko na andi dito lang. Ginagamit lang nila sa ano nila yun, pagnood-nood ng mga gacha, mga cartoons. Ayan, minsan pinakikialaman ko talaga. Tapos magugulat sila, may nagna-notify, sabi ng anak ko, Ma'am, bakit sinubscribe mo to? Ano? Hindi ako nagsusubscribe sa mga Pilipino. Kulit di ba? Kasi mga puro mga cartoons lang nga, wala silang sinusubscribe. Ginawa mo? Ang ginawa mo? Sabi ko, hayaan mo lang kasi legit kasi yung mga accounts nila. So, ilan yan? Mga Tsaka makatulong ka na rin. Sinasabi ko nga Siyempre. sa
Sabi ko, kasi nga para kasi gano'n din naman ginagawa nila sa amin, naghe-help din sila sa amin, Mm. nanonood sila. So in return, ayun yung ano, yung, konsuwelo. Oo, tama. Konsuelo sa mga kaibigan mo nandiyan, 'di ba? Tama Maraming yun. salamat po co-host, sabi ni Gina. Maraming Yes, ma'am. salamat din po, Ma'am Gina. Ang gawin lang natin yung 700. Ayan, mamaya na po ako pupunta sa bahay mo, Ma'am Gina. Ayan, baka may request ka diyan na, pero sana alam ko lang. Marami pa rin akong mga Pwede po kayo mag-request diyan. Ses G, kung nandiyan pa po kayo, Ses G. Si Ses G, mabait din 'yan. Si ay, Ses G. Mga ano 'yan, mga team ano, animal. Team animal. Ewan ko lang kagahapon, mami, kung naabutan mo sila kagabi. Di ba, umakyat sila. Yung mga ay, team animal sila, no? Kaya yun yung mga pinuntahan ko dati. Kaya welcome na ako sa kanila. Kaya yung ganun. yung nag-shoutout ako, ano yun, kakasakay ko lang no'n sa sasakyan galing sa birthday yun. Kasi nga na-bad trip talaga ako kahapon, na-disappoint ako sa Mm. connection ko. Sumama na lang ako sa kapatid ko, umattend ng birthday yan. Ay, Mm. konti lang, isang bote lang naman. Tapos umakyat ko kaya akong Julie, di ba? Nakita ko. Kaya yun. Pinapakit ako gabi na, madaling araw na, mami. Hindi na ako makapunta doon. Baka na. Okay sana mga ganitong oras. Mga 9, 10, 11, pwede pa. Pero yung mga low na, mahirap na. Kaya yun. Umakyat lang ako sa kanya kasi nga 'di ba ang tagal ko nga ring hindi baka mamaya akala dinededma ko na kayo. Kumukuha lang talaga Mm. ako ng tiyempo. Alam niyo na, Mm. kaka-addis lang ni Habibi. Ayan. Ah, Naku, my goodness. Ayun nga, ayun ang sinasabi ko. 'Wag na ako tapos, magtanong ng request. nakita ko 10,000 nga yung reasons. may nag-request. Anong request? Oo nga, eh. Hindi ko nakakanta talaga 'yan. Teka nga, 100. pag-aaralan ko po 'yan para sa susunod na live ni Kapogi. Baka bukas alam ko na po 'yan, Ma'am Gina, 10,000 Reasons. Nasasabayan ko lang siya, pero 'pag ako yung mag-isa, naku, na-o-off key po talaga ako diyan. Ayan, maano pala Meron pa ba kayo ibang request dyan, Ma'am Gina? Baka yung mga classic, mga may mga hindi ano na si ko, classic. mga Carpenters, Angela Yes. Bofill, Barbara Streisand, 'yan medyo, and Celine Dion, 'yan medyo ano po tayo sa ballad, 'yun. Medyo ballad Acoustic, mahilig din si The Vlogger Wannabe po sa acoustic. Yan, mga gusto niyo pong acoustic. Mga ganyan po siya. Mga genre niya. Mga acoustic, tapos mga ano pa doon, tawag ito, mga rock and roll. Yun, mahilig din sa rock and roll yan. Maganda rin. Style lang 'yan, mga Babay din yung mga 400, rock. Avril Lavigne, 'yan. Mm. Hi, naku, ayun na si Kuya Jez, ang milyonaryong Udjamot ng YT. Hello, hello. Sir Milyonaryo Jamot, mega shoutout po. Ayan. Ayan, Napagraduate ko lang. mm. At Ayan, dahil hindi graduate na ko po siya. alam kantahin yung kanta na yun, ito na lang po ang aking aawitin. Sa Sige, susunod sige, po, sige. promise ko sa iyo yung 10,000. Gustong-gusto ko pong awitin yan, kaso kailangan meron akong kasabay para nasusundan ko yung tono. Dahil diyan, eto na. Dito Ma'am tayo kay Gina, okay na po. Congrats. 7 na kayo. ano sino nga ba 'to? Okay, so itong mga usong-uso ngayon na nire-request. And when I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel love that's beautiful and new. This time I love you even better than I ever did before, and you'll be in my heart forevermore. We were just too young to know we fell in love and let it go. So easy to say the words goodbye, so hard to let the feeling die. I know how much I need you now. The time is turning back somehow. As soon as our hearts and souls unite, I know for sure we'll get the feeling right. Pag sa gabing-gabi gumagana, and now we're starting over again. It's not the easy
This time we'll level the pain away. Welcome home, my favorite friend. We are starting over again. It's starting over again. This time we'll chase all the rain away. Welcome home, my favorite friend. We are starting over again. We are starting over again. Ayun, and we're starting over again. Back to our Alright. Mega shoutout muna natin si Bilyonaryo ng Jamot. Gala-gala daw tayo. Sabi niya, may gabi na daw, mami. Sabi. Masanay ka na, Sir Bilyonaryo, di ba dati? Ganun kami din dati, di ba? Si Sir Bilyonaryo, parang hindi ka ganyan, di ba? Oo nga. Di ba, Dati, mami? maabot pa ng 3 Ano lang tayo, alas 2 lang talaga, mami. Dati talaga alas 2 lang. Minsan Baka sa June. scenario, maabot ng madaling araw talaga. Umaano pa sa iba eh. At saka ano, mami, ano na siya? 1,000 na. Naka-ano na siya. Ayun, mabuti Putol-putol na. yung boses mo. Yan, okay na. Okay na. 1,000 siya. Congratulations, Putol-putol. Gadget. Okay na. May problema dito siguro next week. Ay, hindi pala, this week na magre-refresh na siya ulit kasi nasa ilang terabyte na yung nagamit ng kaya nagbubumagal. So, Talaga? magre-refresh na naman yung parang niya. Ayun na yun. Yung? Ayun, sandali lang. Meron lang akong caller. Sige. Dali lang. May call daw siya. Saglit lang guys ha. Ay ma'am, okay na po sa inyo ma'am Gina. Salamat po ulit. Pag nabawasan po yan ma'am Gina, dagdagan ko na lang po, okay? Maraming salamat po ma'am Gina. Arvin, salamat Arvin. Si Pruitt Gaming. Ayan. At saka kay kasama mo, alam mo na yung kilala mo sila, Jassy girl. Yung kabalan ko si Jassy girl. Si Bill BG, maraming salamat. Thank you so much, si Bill BG. Sa iyong pagpunta. Head Toner, shoutout po Head Toner. Tsaka si ABCT, kilala ko na rin sa ABCT. Salamat ha. Si Ses G, ayan, binaba ko din yung mga bahay nila guys ha. Si Mami the Vlogger, si Juan Tamad, ayan, nakailang oras na ba tayo? Road 3 hours. Guys, hindi pa po nakatikit kay Gina. Pakidikit na lang po si Ma'am Gina po guys. Pa-subscribe na lang po si The Vlogger Wannabe, si CBDBG na mga nandyan, si SG, si Rubian, nandiyan pa si Rubian. Thank you mo Rubian ha, sa pag-ano mo dyan, nakasupport ka rin. Thank you. Dan dikit kay Mar SPG. Ma'am Gina, ang mga dikitan mo, mag-hashtag papuwi ka lang para balikan kanila. Pero sa ngayon, Ma'am Gina, siguro huwag ka muna magdikit, Ma'am Gina. Para hindi ka po malagasan. Huwag ka muna masyadong dikit, Ma'am Gina. Bukas ka na lang po magdikit, Ma'am Gina, para po hindi ka malagas. Kasi ano ka na, Ma'am Gina, naka 701. Huwag ka na muna magdikit, Ma'am Gina. Okay? Next natin. Si Fit Gaming yan. Iniwan ko pa sa sapatos niyo po. Sabi niya, iwanan ko po sapatos niyo po. Sabi niya, Ma'am Gina. Huwag ka muna magdikit, Ma'am Gina, para po hindi po malagasan. Okay po, Ma'am Gina? Apo. Marami pa po akong dinadikit sa iyo, Ma'am Gina, para makakatulong naman yung mga alagad ko sa inyo. Maraming salamat po, Ma'am Gina, sa blessing na binigay niyo po sa amin. Sa akin pala, thank you. Sir Bilyonaryo, si Pet Gaming niya, naka-elo siya ngayon. Pinuntahan ko kanina, tsaka si Jassy, yung kanyang kasama. Asawa niya tayo yun, jowa niya. Maraming salamat ha, Ma'am Gina, tsaka alam ko nandiyan pa si SG. Ayan, nandiyan pa. Mami the Vlogger, ang balita. Oo nga pala guys, ulitin ko sa June 2, ang kanyang second year anniversary ni The Vlogger Wannabe. Ayan, meron po mga pa-prizes, kantahan. Kung gusto nyo lang po i-promote ko na din. Tapos si Julie Flores France, meron din siyang, meron siyang birthday LS sa June 16. Alas 3 po ng hapon yan guys. Alas 3 ng hapon. Kaya promote ko na rin.
Welcome po. Ay, may premiere ako? Oo nga pala, no? Hayaan mo na. Okay lang yun, no problem. No worry. Yung ano yan, yung jumbo hotdog, kaya mo ba to? Ayan. Nakita ko nga si Sir Millionario dito, si Dandy de la Cruz. Tumatawa si Sir Millionario. Sino yan, Edward? Oo, sana yan sa guys sa TikTok. Guys, kung meron po kayong TikTok, ayan, paki-follow nyo na lang po ako guys, Edward underscore Kapogi, okay? Si Sibyl, nandito si Sibyl, nakita ko. Si Juan, nandito si Juan. Sibyl. Ayan, Sibyl BG, thank you ha. Thank you so much. Thank you po, Ma'am Gina. Salamat po, Ma'am Gina, sa iyong... basta wag mo lang pong magdidikit muna, Ma'am Gina, para hindi ka po malagas. Sibyl, you watch my premiere, Jumbo Hotdog. Ito guys, yung aking ano guys, oh. Yung, hindi makita eh. Ayan po, yung TikTok ko. Ayan. Ano na tayo? Road 2,000 na tayo guys. Ayan. Nagka-live din po ako dyan. Kasi nung isang araw, nag-live din ako kasama si Apple Julie. Kaya next time siguro, kasama ko naman to si Mami the Vlogger. Baka iakyat ko to para ma-ano sila, ma-follow si the Vlogger Wannabe. Kasi nakaka-enjoy din doon sa ano guys, sa TikTok. Kaya yun. Ano po, ito po ma'am, FB ko. Ayan po ma'am Gina. Laksina Edward, yan po yung private, ano ko po, private FB. Yan po. Habang hinintay natin si Mami the Vlogger guys, pakidikitan muna si the Vlogger Wannabe, yung nakapin po guys. Anong kakantahin kaya natin? Hello, I'm back. Ayan, nandiyan na pala si Mami. Ayan na. Sorry po guys, ayan. Ayan, may ano, kailangan nating sagutin yon at baka hindi na ako padalhan. Char. Ganun. Mami, hanggang ano tayo? 3 hours. Okay lang ba? Gusto mo umakyat? Gusto mo Ha? umakyat? Gusto mo umakyat? Sa Saan? TikTok? Oh, sige, TikTok. pagka Gusto tapos mo? nito. Ngayon. Gusto mo ngayon? Okay lang ba? Oh, sige, okay lang. Kahit isang oras lang tayo doon. Oo, di ba? Para pa-follow lang kita. Ilan na ba yung followers mo? Ilan na ba? Di ko kasi masyadong chine-check. Eh. Basta nag-upload lang ako. Ruby Ann, shoutout sa'yo, Ruby Ann. Ma'am Gina, ikaw na po bahala. Accept ko na lang po kung ano po, yung friend nyo ako. 124 pa lang. 120. Oo, 124. Tapos, pinalo back na ako ni Ate Julie. Pinalubak ka niya po, Julie. Ano ba yung pangalan mo doon? Kasi baka makita mo yung mga karumal-dumal ko mga TikTok. Guys, ito po yung pangalan ko sa TikTok. Seville BG, my friend. Marhaba. Kanina pa si Zebil. Natawa siya doon sa ano ko, sa TikTok ko. Sa premiere ko. Nag-premiere ako, wala ako doon. 2 araw na ako wala. Oh. Hindi, sa YouTube. In-premiere ko eh. Ano ba yung pangalan mo doon? The Vlogger Wannabe din. Dapat The Vlogger din. Para ano? Ako my name. The Vlogger. Mami? My name Ayun, is The Vlogger Wannabe. Nakita ko na. Ayun. Yan, makita mo yung 124. 124. Ito ba yung Chi? si Chi. Kasi O yan, 125. 125 ka na. Ito ba? Iba na ba? Ayan.
Ayun, okay, follow back. Ayun. Thank you, Anakshi. Okay, welcome. May 125. Pakitin kita dito para ano ka, pakantayin kita dito. No? After dito, 3 hours lang tayo dito. Ay, paano yan ise-set Sige, up ma'am. ko? Teka lang, paano ko siya isasaksak? Ang galing, ano din, mami, yung cellphone mo, yung cellphone na ginagamit mo, yung pang TikTok, yun ang ano mo, kukonect mo. Oo, Tapos, alam mo na yun, di ba, ma'am, magaling ka naman sa technical problem, ay, technical strategy. Strategy. medyo nakalimutan Ayan. phone ko connect sa ano. Pero, asan ba yung wirings nito? Alam ko kailangan meron kayong dulo-dulo eh. Sige, nandito lang yan. Okay, guys. So, mag-ano na, last 2 songs na. Sige, mami, tirahin mo na yung dalawang song para matapos na tayo. Okay, so titirahin ko na to guys para sa inyo. And puro love songs tayo ngayon na. Fresh milk for Ayun, di ba? Fresh milk daw. Alright guys, so here's another song, a love song by Nina. Ano lang, revive lang niya. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shores, and if they're calling you away, I have no right to make you stay. But somewhere down the road, a road's all gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Sometimes goodbyes are not forever. It doesn't matter if you're gone. I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own so you can find your way back home. Somewhere down the road, a road's all gonna cross again. It doesn't really matter when. Somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Letting go is just another way to say I'll always love you so. We had the right love at the wrong time. Maybe we've only just begun. Maybe the best is yet to come. But somewhere down the road, a road's all gonna cross again. It doesn't really matter when. But somewhere down the road, I know that
sa inyong mga appreciation po. Ayan. Alright, ang ating pang last song, Mommy the Vlogger. Alright, dahil ang last song na nire-request kanina ni Idol. Ni Idol Miko. So, ako na. Guys, pakidikit si the Vlogger Wannabe po yung mga nakapin. Ay, nandyan po siya, nakapin niya siya ngayon guys. Ma'am Gina, salamat po Ma'am Gina. Ay, si Apong Loy. Loy Jimenez, nandiyan si Apong Loy. Si Bill. Sally Ram Gamer. Ayan. Dito yung mga lagad niya. No? Alright, so here's a Okay. song, Titanium, by David Guetta. Shout it out, but I can't keep up what you say. You're talking loud, but saying much. Yung boses, bakit? Para kang ganun. Your bullets ricochet. Okay na? You shoot me down, but I get up. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away. Ricochet, you take your way. Far away. You shut me down, but I won't fall. I'm titanium. You shut me down, but I won't fall. I'm titanium. Cut me down, but it's you have further to fall. Ghost town in haunted love. Raise your voice, sticks and stones may break my bones. I'm talking loud, but saying more. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away. Ricochet, you take your way. Far away. You shoot me down, then I won't fall. I'm titanium. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. I'm titanium. So now, machine gun, carrying everyone to wrong. Somehow, it's bulletproof glass. Shut me down, but I won't fall. I'm titanium. You shut me down, but I won't fall. I'm titanium. You shut me down, but I won't fall. I'm titanium. You shut me down, but I won't fall. I'm Ayun, hindi ko pala siya na stereo mode. Delayed reaction. Ayan. Pero okay naman siya mami, kaso ang problema yung mga ganun siya mo. Naka-electro. Ayun. Yun, ganun siya. Pero okay naman yung niya, kanta, hindi naman siya sabog. Okay naman siya. Thank Hindi ka you. naka-stereo.
Okay na yun, mami. Maraming salamat tayo. Ayan, magkano tayo, mami. Para makakit ka dun. Oo, sa mga ano po ha, mag-download niyo na po yung TikTok at sundan niyo na po kami doon ni Edward. Oo. Yan. Hindi Oo. na po kami dito, nasa TikTok lang po kami. 'Di Oo. ba? O para hindi ka masyadong, ikaw, mami, pwede ka sa sa upline, di ba? Pwede ka dun. Oo nga, kaso lang hindi Hindi ko ako pa pwede siya dun. download. Marge Paulo vlog in the house. Thank you Ma'am so March much. Paulo, may shoutout po, Ma'am March Paulo. Sandali lang, hindi ko nakikita yung mga tao. Ayan, Ayan, nandito sila. ano na nga kanya nga, linky. Alagad niya to, si Ma'am March. Ay, alagad niya. Binago niya yung pangalan niya. March Paulo Vlog. Ayan yung bago niya, bago niyang pangalan. Ayan. Ipin natin yan bago tayo mag-end. Mag-end na kami, Ma'am March Paulo. Mag-end na kami. Ay, iwan na kita kasi kukunin ko yung isiset ko lang to. Sige, mami. Sige, mami. Magpapaalam na ako. Thank you so much. Ano na lang kita. Nakikita mo naman ako pag nag-live ako, mami. Sige. See you around, guys. Thank you so much. Yes. Sa mga tumikit kay Mami the Vlogger pa, balikan kayo niyan. Sure po lang balik niyan. Ayudahan pa kayo niyan. Mga 10. Ayun, maraming salamat po, Mami the Vlogger, sa iyong pag-akyat na always na kumakanta. Thank you. Kay Miko Salazar. Salamat po. Sa susunod na araw, guys, abangan niyo po yung aking ang tawag dito, mga program. Ayun, babalik na po yung program ko every Monday to Sunday, guys. Ma'am Cess G. Maraming salamat, Ma'am Cess G, sa iyong pa-member. At saka si Ma'am Gina, maraming salamat po, Ma'am Gina, sa iyong blessing talaga. So, thank you. At pagka mo nang titigit, Mama. Okay, guys, sa June po, abangan niyo po yung aking mga program every... Dali lang, akit ko muna tong StreamYard ko para ma-play ko po lahat yung mga program ko. Kasi kung sa mga bago pong kilala ko po dyan, bakit malalaman niyo po yung mga tawag dito, mga program ko dati. Kasi po ngayong May wala kasi akong program kaya nahinto dahil 2 weeks din akong walang LS kasi nga wala akong net nun. Pero ngayon nagbabalik po ako, guys, by June. Ayan. Lahat po kayo, guys, supportan niyo po sana yung channel ko every Monday to dali lang po Ito po, guys. Dali, may echo. Ito po, guys, every Monday po. Ito po yung aking ito po yung program ko every Monday. Asan na ba yung Monday ko? Ito po, guys, every Monday po, makikilala niyo po yung mga singer na guest singer ko, mga malulupit na singer every Monday. Ito play ko po, guys, panoorin niyo po, guys. Okay? Ito na po, guys, ang aking music night concert every Monday, 7 p.m. Pinas time.
Ayan po ang aking every Monday guys, every Monday music night concert. Ito naman po yung aking paangat program from Tuesday to Saturday guys. Ito po yung aking paangat program. Starting po na po yan sa June guys, sa June. After June, Cause I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. ayan guys, yun po ang aking paangat program. Natigil lang po ngayong May. Kaya by next month po matutuloy na po ulit yung aking program. And ito naman po guys ang aking every Sunday with the Vlogger Wannabe, yung kaninang kumanta guys, yung nakita nyo every Sunday naman yun. Ewan ko lang sila Kois Po at saka si Tres Morales. Every Sunday guys, ang Sunday Tambalan. Ito na guys ang aking last promotion. Yan po yung aking program from Monday to Sunday guys. Ano na yan, magiging Juan Alberto, mega shoutout po. Ma'am Zesg, ayan, alam ko hindi mo pa alam to Ma'am Zesg. Every Monday to Sunday guys yung po yung aking program. Balik na po ako sa June. Okay guys, maraming salamat Rubian, Apong Juan Tamad. Mega salamat sa Apong Juan Tamad, Zesg, kay Ma'am Gina, si Marge Paulo, si Rubian, sino pa ba? Si Mami the Vlogger, si Miko Lazar. Ayan, pakisabi na lang kay Gold Z, okay na yung nyo bahay niya. At dagdagan ko na lang kapag the next day na kapag tinigatan si Rubian, halos lahat tikit ko na kay Rubian. Rubian, salamat Apong Juan Tamad, salamat Si Miko, nandito kanina si Miko Adventure, si Ma'am Gina, si Sibyl BG, sa Milyonaryo Jamot. Ayan, sa lahat-lahat po ng mga pumunta sa LS ko guys, maraming salamat po. And see you around guys. As of today guys, magla-live po ako sa TikTok with the Vlogger Wannabe. Kung meron po kayong TikTok, paki-follow niyo na lang po ako, Edward_Kapogi lang po. Okay, maraming salamat guys. See you around. Maraming salamat. Okay guys, maraming salamat po. See you around.